Hindi naman yan, bro. Pahala mo, tol? Matthew. Tol? Sabayan na kami na San Felipe. Ay, sakto lang. Tignan mo na ano nakalagay. Sundin niyo lagi na sa cage. Okay. So, Cabangan na kami ngayon. Yung sa harap ko, first time din niya magkabanggan. Isip lang yan. Oh bro. Dati inakyat ko na rin to, pero lakad lang mula sa bayan ng Cabangan. Wala pa sa isip ko yung mga vlog nun. Kumbaga try lang. Kahit anong bike meron ka, huwag ka maya, huwag ka matatakot, bas mo lang, enjoy mo lang. Kasi pag pinangunahan mo yung parang pangit ang bike ko, wala, hanggang bahay ka lang. Yan, may mga bike dyan na kala nyo bulok-bulok, hindi yan, bike pa rin yan. Importante may gulong. Oh, practice nyo naman lahat yan. Ay, ganun ito oh. Fixie, rekta, walang preno. Ayan. Mga ganito, pasubsubang ingat. Ganda ka bagal. Taksan ba na tayo? Pwede rin po dyan. Kaso private na. May nakalagay.
Ganitong tawiran, dahan-dahan lang. Maganda at magmadali. Pag kayo nadulas, bagok, nakakuha kayo ng mahabang stick, tukod nyo. Dapat na tayo sa Agbobotilya. Yun na. Isang minuto na lang. Wala na, watak-watak na kami. Solo-solo na lang. Ng umaga po. Ito na po ba ang Agbobotilya? Ito na po yun? Sa taas. Pero malapit na. Sige, salamat po. Agbobotilya hits. Isa sa mga pinaka malinaw na tubig na napuntahan ko. Ayaw yan! Hindi naman yan, bro. This cut is fresh. Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship's